What's up, Mermaids? Welcome back to our channel. And for today's video, sisimulan natin ang ating series of videos, 4-part videos ito, about reproductive health and vaginal health, of course, in time for the National Women's Month this March. Syempre guys, diba, kailangan talaga maging maalam tayo sa ating kababaihan when it comes to feminine hygiene and all that stuff. So, ayan Mermaids, the first part of our video is about PCOS and menstruation. So, if you want to know more about this at marami kayong tanong about this, keep on watching. I'm here with my beloved Dr. Who's also gonna be our principal sponsor at their upcoming wedding. And nakatrabaho ko before si Doc sa work ko sa GMA sa Pinoy MD, and is a very, very good OB-gynecologist. He's the current president of the Academy of Medicine of the Philippines and is also the past president of the Philippine Obstetrical and Gynecological Society. We're going to start with the areas of PCOS and menstruation. So, the first question, Doc, is normal daw po ba yung menstruation na every 3 months lang dumarating? And kung hindi po siya normal, ano daw po yung pwede nilang magawa para ma-resolve po yung Ang menstruation ng isang babae, Martha, na nasa reproductive age, ibig sabihin ng reproductive age from 18 to mga 35, 40, na mga ganon. Pero ang 18 kasi teenager pa yun actually, pero they're already capable of getting pregnant. So ang normal na menstrual cycle ng isang babae na nasa reproductive age ay actually 28 days plus or minus 7 days. So mag-range yan from 21 to 35 days. Ibig sabihin, kung isang babae ay nag-menstruation siya, kunwari every month, pag every month yan, that's normal. Ibig sabihin nun, in 1 month, posibleng twice ka mag-mens. Yung first week at saka yung last week of the month. Pwede rin na pag hindi ka pa nag-mens within a month, the following week niya, yung next month, magkakaroon ka na ng menstruation. That's a normal menstrual cycle. Pero kung isang babae ay 3 months na, every 3 months yung kanyang menstruation, hindi na normal yon. Ibig sabihin, may mga hormonal imbalance na siya doon na nagkukos ng ganyang irregularity. Or kung isang babae ay nag-menstruation din na mas madalas, kunwari mga after 3 weeks, nag-mensa naman siya uli, or even less than 3 weeks. So mga, minsan 2 weeks pa lang, nag-mensa siya, 3 weeks nag-mensa, hindi rin normal yon. So, yung more frequent at saka yung less frequent na cycles, hindi normal yon. Okay, and yung mga ganang irregular menstruation, ano raw po yung best way to correct it or to treat that? Sa mga teenagers kasi, kung if that happens, hindi naman namin yan ginagamot kaagad, ino-observe lang yun because eventually, pag nag-reach na yung isang babae ng age ng 18 to 20, nag-regularize na yung menstruation niya. However, sa mga reproductive age women, especially yung mga nagde-desire na ng pregnancy, nag-asawa na sila pero irregular menstruation, meron naman kaming intervention na binibigay para mag-regulate yung menstruation. Like for example, we can put them on oral contraceptive pills for mga say 3 months and then stop natin kasi gusto nila mabuntis, or we can give them pure progesterone preparations na in-schedule namin yon that I think I will not be able to discuss it sa vlog mo, no? Pero may binibigay din kami mga progesterone to regulate the menstruation and also to regulate the flow of the cycle. Kasi kung minsan, may mga babae na heavy bleeders, no? Meron mga babae na very light lang, like konti lang, scanty din menstruation. Okay, Doc. And may nagtanong din po na yung mens naman daw niya po, hindi humihinto. So, ibig sabihin niya, tuloy-tuloy yung kanyang menstruation. Siguro lumalampas siya ng 1 week, no? Kasi ang usual number of days ng flow, mga 3 to 5 days lang yan. Pag lumampas ka ng 1 week, that's abnormal. So, we label that as abnormal uterine bleeding. At ang abnormal uterine bleeding ay maraming dahilan, no? Meron kaming tinatawag na yung mnemonics namin, palm coin. Yung sa one side, that's palm, yung PALM, yung talagang palad, which stands for mga polyp, adenomyosis, leiomyoma, at saka malignancy. Ito ay very common sa mga babaeng mga reproductive age at saka yung mga lumalampas na rin ng reproductive age, yung mga nasa perimenopausal period. And sa mga bata, mas mga younger women naman, yung coin, yung
coagulopathy, ibig sabihin may mga problems sa blood, no? Mga blood dyscrasias. Meron ding ovulatory or ovarian, ibig sabihin noon sa ovary yung problem, nagkakaroon din ng hormonal imbalance, no? Meron din yung letter E, which stands for endocrine problem. So kung isang tao, isang babae ay may problem sa pituitary gland, sa thyroid gland, sa kanyang mga adrenal glands, lahat ng mga endocrine glands niya, nagkakaroon din ng problem sa menstruation. And then meron din tinatawag natin na iatrogenic, that's letter I. Ibig sabihin ng iatrogenic, may ibang dahilan, may ibang cause na hindi related doon sa ovaries at saka sa uterus na nagkukos ng abnormal bleeding. Like for example, yung mga gamot. So sa pills, pwede ka magkaroon ng problem dyan, no? Although ginagamit natin yung pills pang regulate ng menstruation. Meron din mga umiinom ng aspirin, mga anticoagulants, pwede din sila mag-bleed heavily compared doon sa mga babae na hindi nagtitake ng mga ganyang gamot. And then meron letter N na hindi siya nakakategorize kasi hindi pa nalalaman kung ano yung dahilan talaga. Okay, Doc. And then, ito naman po, teenager po yung nagtanong nito kasi 14 years old na daw siya pero wala pa siyang menstruation. So, ano daw po yung best na age, kumbaga ideal age na para mag-start ng menstruation nito? Alam mo kasi Martha ngayon, sa generation ngayon ng mga bata, napapaaga yung menstruation. Ngayon, may mga studies na nagpapakita na ang mga bata ngayon, maaga sila nagme-mens. Minsan 10 years old, may nagme-mens na 11. Kung dati kasi, mga few years ago kasi, mga ano lang yan, mga 12, doon pa lang sila nag-start ng menstruation. Pero ngayon, napaaga because probably of the diet and the lifestyle that the kids have nowadays, no? So, kung 14 years old na siya at hindi pa siya nire-regla, may mga possible problems dyan. Unang-una, talaga nadidelay lang yung kanyang cycle, yung kanyang hormone levels ay hindi pa nagbabalance, so hindi pa siya nire-regla. Ang pangalawa, pwedeng may mga anatomic problem dyan. Like for example, yung hymen, di ba yung hymen, nasa loob ng, nasa lower third ng vagina yon, parang ring, it's a ring of very thin tissue na kung hindi nag-open yan during the final development of a female fetus, pag sarado yan, malalaman na lang yan ng doktor o ng bata na hindi pala nag-open o walang butas yung hymen. So, ano mangyari ngayon? Pag nag-start na supposed to be nag-start na yung bata sa pagregla niya, yung minark niya, walang blood na lumabas, and then every month, wala pa rin dugo na lumalabas. Umabot na siya ng 14 years old, wala pa rin dugo na lumalabas. Pero, every month, nagkakaroon siya ng pain. Dito sa yung PMS, yung sa puso niya. Ibig sabihin noon, pwedeng nire-regla siya, hindi lang lumalabas yung dugo. Naiipon yung dugo doon sa loob ng vagina mismo kasi nakatakip yung hymen. So, ang problem dyan, Martha, kung every month, nire-regla siya at naipon yun sa vagina, pwedeng bumalik yung blood doon sa uterus pag punong-puno na yung vagina, and then yung uterus, pag puno na rin yun, yung blood mag-spill ngayon doon sa fallopian tubes, papunta doon sa loob ng abdominopelvic cavity. So, nakakaroon ng pains yung bata. Madaling gamutin lang yun kasi pag na-diagnose siya na may imperforate hymen, ino-open lang yun, parang cruciate incision lang, lalabas na yung blood. So, very important talaga guys, kapag meron kayong mga ganitong question, is to visit your OB gynecologist. Kasi sila lang talaga yung, kumbaga, walang natural way of healing that talagang sila lang yung makakagamot nun. At saka, Mark, yung ating advice dito sa ating 14-year-old na follower mo, ay magpatingin siya sa doktor, sa OB-GYN, pero kailan kasama si Mami. May guardian siya kasama kasi para maintindihan ni Mami at magabayan niya rin yung ating teenager na kung anong gagawin sa bahay pag na-explain na ng doktor niya. Yun, tama yan. Especially minor pa kasi yung 14 years old. Kung kailan mga consent, kailangan may consent adult. Okay. Sa PCOS naman po tayo, Doc. Ano daw po ba yung nagiging cause ng PCOS? Ba't nagkakaroon ng polycystic ovarian syndrome ng isang babae? Ang PCOS o yung polycystic ovarian syndrome ay isang problema ito sa ovary na kung saan maraming mga primordial follicles, mga primary follicles doon sa loob ng ovaries na hindi nagmamature. Ang isang babae kasi, Mark, pag
pag pinanganak na siya, ano yan millions of follicles yun, no? Parang sperm cells din, marami din. As the girl progresses or matures, kumukonti yung follicle, nababawasan yung follicle. Pag, by the time that she reaches her menarche, pag nag-menarche na kasi nag-ovulate na yon, so lalong kumukonti yung yung follicles niya hanggang sa umabot siya sa menopausal period na wala ng follicles. Okay? So every cycle ng isang babae, may isa o dalawang follicles doon na nagmamature. Pag nasa ovulatory period na yung babae, i-release na yung egg na yon, at kung may contact doon siya, doon sa siya mabubuntis kasi yung egg i-fertilize ng sperm cell. Okay. Sa PCOS, yung mga reproductive medicine specialists, tinatawag nilang PCOS yung ayaw nila ng PCOS. So let's call it PCOS para mas scientific at saka mas in line with what the reproductive medicine specialists would so PCOS pala siya, PCOS yan, So, sa PCOS naman, naging irregular yung menstruation ng isang babae, kung minsan regular pero hindi sila nag-ovulate. Ibig sabihin, walang follicle, walang primary follicle na nagmamature. So, hindi siya nag-ovulate, hindi siya pwedeng mabuntis kung hindi siya nag-ovulate. Ang problem dito, na-imbalance na ng estrogen at progesterone. Mas maraming estrogen, mababa yung progesterone. At the same time, yung tinatawag nating androgens na male hormones yan, mataas din ang level ng androgens sa babae na may PCOS. So, anong manifestations ngayon? Yung isang babae na may PCOS na mataas yung androgens, pwede sila magkaroon ng hirsutism, yung parang may fine hair na parang bigote, tapos sa legs nila merong ano dyan, yung boses nila medyo lumalalim, parang nagiging bass instead of soprano. Some side effects of PCOS. And then may particular physique sila na medyo nasa plump side sila. Although may mga babae din nagpayat na may PCOS din, no? So, ito yung physical manifestation sa pagtingin namin sa isang babae na baka may PCOS ito, no? And then meron din silang minsan discoloration, parang black dito, na tinatawag natin na dyan sa leeg, no? Parang mayroong darkening. Darkening, okay. So, mga hormonal changes ito because of the very high androgen levels. Okay, so, ang management natin dito ay pag nakita ng doktor kunwari na PCOS lang siya, na nagagamot naman ito kasi magbibigyan na naman kami ng mga hormonal intervention. Like pills. Like pills, o di kaya magbibigay kami ng progesterone preparations din, no? Para mabalance natin yung estrogen at progesterone at para bumaba din yung androgen levels ng isang babae. Okay, so meron daw po kasi tayong isang subscriber na palipat-lipat daw yung PCOS niya. Posible daw po ba yun? Kasi nagpa-check daw siya sa OB-GYN, sabi nasa right, tapos nagpa-check siya ulit sa iba, nasa left, tapos sa iba naman daw parehong ovary niya yung meron. Usually kasi pag sa ultrasound kasi, Mart, hindi naman yan 100% na makikita lahat, no? Kasi depende rin yun sa nag-scan, sa ultrasonologist, sa kanyang skill or expertise niya. Depende rin yan sa positioning ng babae, o di kaya kung abdominal ultrasound lang ginagawa, kung makapal yung abdominal wall, hindi rin masyadong sensitive ang so dapat po transvaginal. Transvaginal. Kaya lang sa mga single kasi hindi rin po din transvaginal. Lalo na pag walang sexual contact, no? So, transabdominal yun. So, ayun pala, sorry, Doka. May nagtanong din po about dyan sa transvaginal. Tinatanong nila kung pag virgin ka daw ba, okay lang magpa-transvaginal. So, hindi pala po pwede. Ideally, hindi pwede. Pero, kung may consent naman yung babae, pwede naman namin gawin. Kasi syempre, kung lalo na pag wala silang sexual contact, masisira yung hymen kasi pagpasok mo ng probe. So, medyo hindi yan acceptable sa mga single women. Kasi syempre, marami pa naman mga kababaihan ngayon na very important sa kanila yung virginity. So, transabdominal or transvaginal, whichever is acceptable to the patient. So, last one question na lang po about mens kasi very rin po sa akin to eh. During menstruation daw po, nagkakaroon siya ng chest pain. Normal daw po. Marami kasing mga changes during each menstrual cycle, no? Kasi pag sa first part ng cycle mo, sa first 2 weeks, estrogen ang hormone dyan.
enter mo ng second 2 weeks, progesterone na yan. So, bumababa yung estrogen, tataas yung progesterone. Because of these hormonal changes, yung hormonal milieu during each menstrual cycle, maraming mga naramdaman yung isang babae. Yung iba dyan, parang feeling na naglilihi sila. Yung iba dyan, nag-chest pain, sumasakit yung boobs, no? Sumasakit yung puson. Maraming mga nararamdaman sila na hindi nila naramdaman while they're not menstruating. So, minsan iba nagugulat na lang. At saka every cycle, iba-iba din ang nararamdaman. Hindi pare-pareho. Each cycle is may be different from the previous ones. Ano po yung mga alarming symptom na pag may mens, kailangan pumunta na ng doktor? Yung parang medyo abnormal na nararamdaman? Ay tulad nitong ating follower na nag-chest pain. Kung recurrent yung chest pain na yun, kahit wala siya menstruation, nag-chest pain siya, it might not be related to the menstruation. So, baka magpapatingin siya kailangan sa internist, no? Lalo na pag may risk factor siya tulad nung medyo obese siya or overweight, what you call previous problem siya, may history siya ng previous heart problem, may high blood siya, o may sa family merong nagkaroon ng mga heart attack, gano'n, kailan niya magpa-check up. What is the best remedy for premenstrual syndrome? Okay. Ang premenstrual syndrome kasi, according to science, wala ring established na cause ito, no? So, pag hindi natin alam yung cause, mahirap gamutin. Okay? So, we go symptomatic lang. Kung nag-headache siya, bigyan natin siya ng analgesics. So, symptomatic lang yung ating management dito. Kung yung iba mga babae dyan, masyadong mataas yung anxiety level nila. No? So, kailangan lang ng reassurance from the gynecologist. Kasi hindi naman kasi lahat na members ng family nakakaintindi sa naramdaman ng isang babae na may pre-menstrual syndrome, no? Baka sabihin ng mga kapatid, ano ba to si ate? Bakit ganito palagi may certain part ng month na bugnutin, ganyan, no? So kailangan naintindihan din nila. So importante rin dito ang patient education. Kung ako ang gynecologist, I have to take time to explain to you para matanggal yung anxiety or mabawasan man lang. And then kung may naramdaman kayong pwedeng gamutin, gagamutin yon. And that concludes the first part of our video, Mermaids. Abangan ninyo yung second part natin sa mga nag-send in ng questions dyan. And it's all about your sex-related questions and family planning. So, watch out for that video, guys. Thank you for watching our video for today. And as always, I love you all and God bless.